Uy, ngayong gabi na to, kakain na naman tayo ng manok na sinabaw. Luto kami ng mama ko. Yung ano namin, laga namin dun sa likod. Niluto namin. Kasi wala kaming ulam na. Tagayan ko yun. Luto na ang ating linatang manok. Tikman natin. Sarap. Kain na tayo mga boss. Sasawan. Sili. Manok. May tao dito, upo yung babae kita. Siya upo kita. Itago dito yung bando, upo yun. Ako dito sa tiyan.
din sinabaw na manok. Kaya maraming salamat sa panonood ng aking mga vlog. And sana nag-enjoy kayo at huwag kalimutang i-subscribe at i-like ang ating channel. Maraming salamat.